Problema sa basura sa ilang barangay sa Calasiao, Pangasinan, idinulog sa iamyanan mo. Sundan sa report. Isa lang ang bakanteng loteng ito sa mga ginagamit na tapunan ng basura sa barangay Kabilukaan, Calasiao, Pangasinan. Binakura ng lote gamit ang yero. Malapit din ito sa kabahayan. Sa di kalayuan, isa pang bakanteng lote sa barangay ang pinagtatambakan ng basura. Nasa gilid lang ng kalsada ang lote at malapit din sa mga kabahayan. Apektado raw ang mga residente. Lalo na pag nagtapon sila ng mga patay na hayop. Mabaho kahit sa kalsada, mabaho. Araw-araw umanong may nagtatapon doon pero hindi na aaktuhan dahil kadalasang ginagawa sa gabi. Kahit daw bawal, sinusunog na lang ang mga basura para kahit papaano ay mabawasan. Siyempre, ang daming kalat, lumilipad yung mga plastik hanggang sa kalsada na masama, magkakasakit ng mga bata. Aminado ang barangay sa problema ng basura. Pero pinag-uusapan na raw ng mga opisyal ang pagbili ng truck na panghakot sa mga basurang naiipon sa lugar. Ang nangyayari ngayon, kanya-kanyang sa likuran ng basura ang tapon. Ayon sa Solid Waste Management Office, kailangan daw na may Material Recovery Facility o MRF ang kada barangay. Bukas din daw ang MRF ng munisipyo. Kailangan lang ang koordinasyon ng barangay. And under Republic Act 9003, naka-state po doon na ang primary collection ng basura from the household is trabaho po ng barangay. Tiniyak ng tanggapan na magsasagawa ng inspeksyon sa barangay para masolusyonan ang problema. I'll try to reach out with the barangay captain. Tapos pag-usapan po namin yan na concern. Kasama si Ron Alister Tanyedo, ako si CJ Torida, nag-aatid ng Balitang Amyanan. Ayon po sa Solid Waste Management, bukas naman daw ang MRF ng munisipyo para sa mga basura ng barangay. Ang problema nga lang, wala raw koordinasyon ang barangay sa munisipyo. Inaamoy akong kulay ng politika rito na inamin nga mismo ng nakausap nating barangay kagawad at ng pinuno ng Solid Waste Management. Pero in fairness naman sa barangay, gumagawa naman daw sila ng paraan para masolusyonan ang problema sa basura. Pero sana huwag pairalin ang politika sa mga ganitong problema dahil sa bandang huli, ang mga residente mismo ang magsasuffer tulad ng nangyayari ngayon. Well, hintayin natin dahil aatensyonan naman daw ng Solid Waste Management ang problema. Sa mga may problema at naaagrabyado, kapuso, iamyanan mo!